Fortuner, boss. Matic o manual. Depende sa preference mo yan. Wala akong ma-advise kung manual o matic. It depends sa'yo. Mas mahal sa market sa brand yung matic. Always yan. Manual, lagi yan less 50 to 100 to 150k sa brand nyo. So it depends sa'yo. Kung sanay ka sa old school, go mo yan. Kaso after 2 years, tingin ko sa'yo, makakaning ka nakakadrive ng manual. Kasi sakit sa paa, lalo pag traffic. Also, kung may pambili ka ng Fortuner, ang hirap na balikan ng oras. Na sana pala matic na lang binili mo. Naka-manual din ako dati. Ngayon, naka-matic na kami. Ayaw na gamitin yung manual. Kakapagod. Nakapamewang pa ako. Saka naka-D4 pag nagda-drive pag matic. Kaya pag-isipan mo maigi, 1,000,000 din yan. Kung nagdagdag ka ng 150k to 200k, naka-matic ka na. Mahirap balik yung panahon. Pero kung manual talaga gusto mo, go mo yan. Sa probinsya, mas mahal ang manual. Second hand. Kasi pag akyatan ng bundok, hatakan. Pero kung di ka bubundok, mag-matic ka na lang.